guys! Welcome back to my channel. So today is February 13. Isang araw na lang Valentine's Day na. Sa mga kapuso dyan, happy Valentine's. So in this video guys, I'm gonna teach you how to download a video clip and sound effect on YouTube. Kasi may nagtatanong asking me kung paano ko daw dina-download yung yung mga video clip ko sa mga videos ko, kung ano daw yung mga sound effects ko. Dina-download. So, isa lang yan guys. So, tuturuan kayo kung paano. Sana masagot ko yung tanong mo na kung saan ko yung dina-download. Lady, go! So, keep on watching guys. So, una guys, punta muna tayo sa ating Chrome. So, hanapin ang ating Chrome. Okay, dito guys, search lang natin yung YT MP3 or YouTube MP3. Okay, type natin yung YouTube MP3. YouTube MP3. MP3. Okay. So, dito guys, may makikita kayong tawag nito. Kailangan dito guys, hindi naka-desktop para ano siya, tawag nito, malalaking siya, letra. So, dito guys, dito sa YouTube to MP3 converter. So, click lang natin to. May ads. Okay, click natin yan. So, may lalabas na YT MP3. So, dito guys, tanggalin ko muna yung aking camera para buo-buo ninyong makita ha. Okay. So, dito guys, dito natin mamaya lalagay yung ating link na kukopyahin natin galing sa YouTube. So, exit muna tayo dito at pumunta muna tayo sa YouTube. So, exit tayo dito. So, punta tayo sa YouTube. Okay, dito guys, dito tayo magsa-search ng, search natin guys, kunyari ganyan. Sound effects guys. So, unahin natin yung sound effects. Okay. So, click lang natin kasi nag-download ako kanina. So, meron na dito. So, sound effects. Ganyan guys. At saka kung kayo guys, na-download kayo ng sound effects is yung hindi copyright, okay? Yung hindi copyright. Okay, kunyari ito. Click natin to. Minsan guys, nakikita ang link sa description. Okay? Pero dito wala. Okay, kagaya ng mga ganyan guys. O, ganyan. Dito guys, ipopost mo lang siya. Post mo kung anong yung napili mo. And then, punta ka sa share. Yan. May nakikita kayong copy link. I-copy mo lang siya. Then, babalikan mo ngayon yung balik ka ngayon sa Chrome. Kung saan kanina yung sinabi ko. Dito guys. So, press lang natin. Click lang natin ng matagal. So, paste natin. Tapos, i-convert natin guys. Wait lang guys. Dito guys, sa sound effects guys, ang gamit natin is MP3. Pero pagka video clip yung dinownload natin guys, MP4 yung click natin, then convert. Okay? Tayin natin yan guys. So, click yung download. Download, yan. Hayaan lang natin yan kung ano guys. Okay? So, dito guys, open natin. So, ayan na guys. Na-download na siya guys. Okay? Ganon din. Ganon din sa guys. Ganon din sa tawag nito, sa video clip guys. Okay? Punta ka lang sa YouTube. And then, search ka ng video clip. Okay? Video clip. Video clip.
video clip. May mga ads nga naglabas sa akin. Video clip. In for vlog, no copyright. Ganyan guys. Kunyari ganyan. Makikita nyo lahat guys dito. Okay? So ganyan guys. Meron yan. Kaya nang sinabi ko kanina, minsan nasa description box yung link. Pwede yan. Okay? Minsan nasa description box guys. So, punta kayo sa description, ganyan. Pero mostly hindi nila hindi yan nilalagay, pero may mga naglalagay din sa description para hindi na kayo mahirapan. Okay? Ganito guys. Makikita nyo kung anong gusto nyo dyan. Okay? Madami dito guys. Pag kayo guys, is yung walang ganyan guys. Mga ganyan. Okay? Kunyari ganyan guys. Itong una. Ganyan. Ipopost lang yan. Then share kayo guys. Share, copy link. Then balik kayo ngayon sa Chrome. At ipipaste lang. Ipipaste. And then, bago i-convert guys, click muna yung MP4 kasi video yung natin. Then convert. Antayin mag-download. Okay. May maglabas na download. Then click. Okay, download. Yan guys. So, meron na siya guys. Okay? Meron na siya guys. So, ganyan lang ang pag-download guys. Ganyan lang ang pag-download ng video clip. Okay? Sana nagustuhan nyo guys. Salamat. Mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye. So, ayun guys, naturuan ko kayo kung paano gumawa or mag-download ng sound effects and video clips sa YouTube. Sana nagustuhan nyo and please give me a big thumbs up if you like it and give me a subscribe. Click the notification bell para ma-update kayo sa aking susunod na video. So, yun lang guys. Keep safe everyone and God bless. Advance Happy Valentines. Maraming salamat. Bye-bye. Good night, girl. I'll see you tomorrow.